Hello Philippines, good afternoon. Once again, nandito naman tayo sa Lanang Aplaya. Kuha tayo ng update sa ginagawang tulay Davao Samal Bridge. Ito na po yung sitwasyon dito. Ayan na po. Asya nga pala, shout out to kay Michael Caminadi, yung operator ng bako dito. Kaibigan ko yan. Ayan na po. Okay, pasok tayo sa loob. Punta tayo sa Davao Beach Club. Kuha tayo ng bagong update doon. Kung ano ng sitwasyon doon sa loob ng yung sa Greenway. Okay, nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Kuha tayo ng update dito. Ito yung dump truck na humahol ng waste doon sa dagat. Hintay pa sila ng signal kasi masyadong marumi daw yung Greenway. Palinisan pa daw bago sila maghahol. Yan, may bago na namang kulom na hinakot nila. Yan, marami ng puste nakabaon doon, no? Yung iba na buhusan na. Yan, malaki ng accomplishment ng Chinese contractor. Yan, maraming materials na nakatambak doon, no? Yan, magandang ngayon ang dagat, ayaay. Shoutout nga pala kay Alan Mendoza tsaka kay Jojo Mendoza, nasa Jansan. Kumusta na kayo dyan sa Jansan, Jo? Itong parte dito medyo matagalan pa ito kasi giuna nila doon yung apat na puste, pero naka-prepare na ito. Ayan po, yung isang araw sinisipan nila ito ng tubig kasi dami ng tubig Ayan, clear na ito. Parang dito ilagay yung mga ibang unit nila saka mga materialis.
po yung bungalow. Sira na. Ito na po yung sitwasyon dito. Yan. Doon na sila sa dulo. Ay panibago na naman silang nilagay na kulong. Yan po. Dito gi-prepare na nila yung mga IV mo. Lagay na nila dito, gi-transfer na nila dito galing doon sa loob. Kasi dito naman sila magukay. Lagay na sila dito ng puste. Dito naman sa kabila yan. Dito naman yung trabaho. Yung waste dun sa dagat, dito nila ginadala. Tapos tinambak nila dito kasi medyo mababaw ito na lugar. Yan o. Yan, dito lang tayo magkuha ng video kasi medyo bawal dun sa loob. Ayan na po. Yun, nagdiskarga sila ng panibagong kulong.